Hi guys. Hello guys. Dito kami. Ito po kami sa Pangasinan. Ako po yung Sheena. Ako po si Raisa. And welcome to... Our channel. Bobo pang kasi Anong channel? Ay. Channel 2. Shutdown na po siya. Ano ba? Punta na kayo dito guys. Hindi kayo maboboring. Sobrang Mm. boring. Super saya. Masaya na yan? Paano masaya? Ah! Wow, ganda na rito. So, ano mas pipili niyo? So, saan mas pipili niyong tumira? Dito o sa Maynila? Dito. Dito, for now? Dahil pandemic? Or No. nakakasawa na sa Maynila for how many years, di ba? Yep. That's cool. Yeah. Yan po. Nakasabo yan. Char. Char. Gusto ko magmawa. Pero gusto ko dito. Mowa, fuck. Ang laylay na Mowa. Ang init pa. Hindi gabi kayo pumunta doon. Hindi rin. Babari pag ano, sa... Okay, mainit. Tapos ganito yung tanawin, o, di ba? O, provincial feels. Di po, guys. Mahangin, may bagyong darating. Signal number 16, char. Aray! Hmm. Yung bike, kayo ng bike. Bike mo. Okay, salamat. Anong, ano na kayo? May online ba kayo? Online? Mamaya pa po. Mamaya pa. Anong mamaya? Anong oras? Mas dos ng gabi. Uy. Bago yun, dalas ng gabi. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. Bye! Subscribe to Subscribe to our Zik channel. TV. Zik TV. Okay lang. Subscribe To Zik TV. Share ko lang. Like and share ko lang and comment and subscribe and dislike.